Sino sama punta SM luto-luto? Isa pa, sino sasama SM taas kamay? Good morning guys. Gisingin natin si Skylar. Tulog pa siya, 7:40 na. 10 AM yung flight namin. Hi Skylar. Let's go. Dami mong pulbos. Let's go. Sakay airplane. Let's go. Iga, okay, let's go na. Sakay tayo airplane. Punta dagat. Okay? Babo? No, babo. Let's go na. Andun na si Papa. Miming, okay. Ay, Diyos ko. Antok daw. Hi guys, ka daw muna. Hi guys, ka daw muna. Dito, this one. Hi guys, sakay airplane. Sakay boat. Ay, antok daw siya. Okay, buhatin ko na oras na. Saan punta? Sakay airplane? Okay. Saan punta? Bye-bye. Bye guys mo daw. Bye guys mo daw sila. Bye! See you! Okay, let's go. Okay guys, so we're here now at the Clark International Airport. Time check, 8:10 na ng umaga. So, ayan yung aming bagahe. So, bye-bye na sila. Bye-bye! Okay. Oh, hi guys, ka muna dito. Hi guys, ka muna dito. Wow. Okay, let's go. Nakapag-check-in na kami. Okay, walk. Morning. Hi mo daw, tita. Hi. Hi guys. Hi guys, ka daw excited siya. Tingnan niyo ba yung tao? Gano'n kadami. Sobrang daming tao ngayon. So ngayon, Palawan kami for 3 days. Kami lang tatlo. Okay, hi guys, ka daw muna. Hi guys. Okay, bye. Hi ka daw, bye. Cheers! Ayan na guys, so pinapapasok na kami. Let's go! Okay, let's go! Okay, sakay airplane, let's go! Good morning! So 10 o'clock na guys, ready to take off na kami. Si Skylar, ayan. Milk time na siya. Ganda Guys, so may palaro sila na ngayon. May palaro yung Cebu Pacific, so nanalo tayo guys. This one. Tulog si Andrew, hindi niya alam na nanalo ako. Sabihan ko siya. Babe, nanalo ako. Hulog mo daw. Hulog mo daw doon. Lagay mo daw doon. Yun, thank you. Yan na, pa. Ang ganda ng airport ng Puerto Princesa. This is Skylar. Let's go. Ayun guys, yung Astoria Hotel. Yun. Kuya, Astoria po. Diana. Ayan, so 12:20 daw kami babalik ulit dun kay Kuya kasi medyo maaga pa, alas 12 pa lang. Sobrang linis ngayon ng airport ng Puerto Princesa. Kasi yung last time na nagpunta ako ng Palawan, I think 2011 or 2012. Ngayon ang ganda na, sobra. Okay guys, so ayan na yung nagsundo sa amin. Tapos ito na rin yung bus ng Astoria Hotel. So nakasakay na kami dito sa shuttle bus ng Astoria Hotel. Ang sabi is 1 hour and 15 minutes yung biyahe. Skylar, umabay mo na daw sila. Dito! Uy! Bye-bye!
Anong kuya? Rank 1 ba ako? May pa-medal si kuya. Salamat. And guys, so pasok na tayo dito sa loob para makapag-check-in. Thank you. Meron silang welcome punas. Ube. Buko, tsaka. Okay, so mag-check-in na tayo. Okay, so isurrender na daw natin yung overnight stay na coupon, voucher natin at saka breakfast. For 2 days siya. Bigay na natin kay ate. Thank you. With honors. Yo guys, we're on our way to our room now. Yan, dito na kami sa lobby ng rooms ng Astoria. Tinulungan nila kami magbuhat ng gamit namin. Very accommodating. At sana makapagpahinga na muna. Tapos mag-merienda. Medyo malayo lang pero okay naman yung hotel. Malayo nga lang. Okay, tapos meeting, okay? Parang mali tayo aso. Sabi niya kasi to 712 eh. Buti hindi ko na-record. Wow, nice room. Wow. Wow, o sabi mo kay Papa daw, wow. Open lights. Wow. Enjoy your stay, ma'am. Bye, baby. Bye ka na! Skyler, baby! Thank you po. Okay guys, so nandito na tayo sa loob ng kwarto namin dito sa Astoria Hotel. So pagpasok nyo, ayan yung lagayan ng key card, okay? Tapos mga ilaw-ilaw. Tapos ito yung ng control ng AC. Tapos nandito yung luggage rack. Tapos may mesa and merong malaking salamin. Araw muna tayo, Pesh. Tapos meron silang TV and yung mga utensils nila. Tapos may initan ng tubig, microwave, tapos lagyan ng kung anik-anik. And meron din silang wash basin. Tapos tingnan natin kung anong view. Ayan, so tingnan natin yung view natin. Ganyan lang, mangga. Okay, sa baba ko na ulit. Okay, so punta tayo dito sa kwarto. Ayan, sobrang pongkan na pongkan yung kulay ng ating kwarto ngayon. Meron silang lampshade, ayan. Parang siya, parang ice bucket. Nalalagyanan. Tapos ito, kahoy lang to. Side table. Tapos meron sila 4 na unan. And yung comforter nila, hindi ganun kapal. Kasi hindi naman dito masyadong malamig. So, carry na yan. And another lampshade. Tapos yung telepono. And tapos dito, ano na sila dito? Environmental card. Mami. Ayaw magpapalit ng card. Okay, so ayan. And meron din again na queen size. 2 queen size guys yung binigay sa amin. Ayan, so ganyan siya. Tapos meron malaking hanger. Hanger! Eh, laki hanger. So, palo. Eh, palo hanger. No palo. Palo hanger. Laki hanger. Lucky hanger, lucky. No palo. No kwa. Bigyan. Gusto mong palo hanger? No. Bigyan. Ouch yan. Ouch. Okay, ouch. Okay, tapos meron din sila mga hanger dito na maliliit. Ayun yung kanilang safety box. Tapos, yan, meron din silang... Tapos, ayan, meron silang pa-free na chinelas. Slippers yan, slippers. 2. And yung laundry bag nila. Tapos, meron silang timbangan. Timbangan siya. Meron pa pala dito, oh. Hair dryer. Tapos cabinet. Walang laman. Oh, ito pala yung ref. Walang laman. Okay, so punta tayo sa guys? Punta tayo sa banyo. Oh, wow! Wow, yay! Wow! Wow! Mimi, ngayon, Mimi! Wow! No, sarap. No? Okay, let's go. Ayan, so yung kanilang banyo, ganyan siya. Meron siyang 2 tuwalya dun sa taas. 2 maliit na tuwalya din. Hand towel, yan 2. Tapos may telepono, tissue, basurahan. Tapos yung kanilang inidoro. No, Mimi, no. No, Mimi. Tapos ito, pag-glass yung kanilang bathtub. Yung harang na. So, tamang-tama, meron tayong dalang bubble bath soap. So, gagamitin natin yung mga besh. Ayan.
Ayan, tapos yung kanilang mga soap, conditioner, shampoo, ayan, tsaka sabon nandoon. And isang malaking salamin. And this one, talagyan ng marmihan. Tapos meron din sila dito ng mga vanity kit. Ganon, shower cup, dental kit. And may body lotion din. Tapos yan, ang kanilang wash basin din. And yung pa-tissue nila. Okay. Hi ka muna doon. Hi guys, ka muna. Hi guys! Oh, hi guys! Tingin ka doon sa camera. Tingin ka doon sa camera. Yun, camera. Yun yung camera. Hi guys! Ayan na yung dagat. Woo! Dito. Sabi mo dito. Harap mo muna dito. 1, 2, 3! Woo! 1, 2, 3. Woo! 1, 2, 3. Woo! Wow. Okay? No! Tabi pa. Okay? Ayun lang yung emotes natin. Hi! Ayan na, sa to. Punta tayo ng water park. Asan dagat? Castle? Ayun yung dagat. Slide, dami slide. Green. Wow. Okay, time to swim. Wow, green slide. Okay. So kakatapos lang namin mag-swimming ng 1 oras. Yay, nice yung swimming, nice. Nice yung swimming. Sandok daw, okay. Sarap guys mag-swimming kasi hindi na mainit. So bukas balik na naman kami bukas para makapag-swimming ulit. Thank you. Hey guys, good morning! Skylar, good morning! Open? Wow! Wow, nice! Wow! May parang naglalakad kaninang alas 5. Yung alas 6 biglang namatay yung yung buong kuryente, yung ilaw. Mga siguro. Trip kahit sa front desk kahapon. Oo, siguro pero 3 to 5 seconds lang. So scary. Dog yan? Aw! Hindi Dog! cat yan, dog. Dog! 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 Aw! Eh, meow. No, meow. No, aw! Meow daw, meow. Aw. Okay, punta na tayo sa breakfast sa restaurant tayo na. Breakfast time. Let's go. Sabi muna, let's go. Hey guys, so mag-aalmusal muna kami kasi sobrang gutom na namin. Skylar, anong kinakain mo? Coco Crunch? Busy siya.
ate sa akin. Sarap ng longganisa ng Palawan. Babalik pa tayo, sulitin natin yung buffet natin sa breakfast. Okay guys, so tapos na kaming kumain. Yan, paglabas mo dito sa dito sa restaurant, may mga upuan pa dito sa labas. Tapos nasa harapan yung pool nila, katapat is yung beach. Ayan, mamaya siguro i-try nating mag-beach. I-try natin mag-swimming dito mamaya. Ganda ng araw ngayon. Hindi siya masyadong mainit na mainit talaga. Mahangin siya. Yo guys, papunta na kami doon sa may game room nila, gaming room. May mga billiards, table tennis, etc. etc. Tapos may kami ulit ng ng e-car nila, yung golf car nila na electric. So guys, ayan, solo natin yung billiard room, yung billiard table, yung table tennis. And Skylar here, Skylar, come here. Come fast, fast. Fast, this one. Dito ka. Fast. Sabi mo, Papa, let's go. Tapos lang namin mag-play. Skylar hindi pa tapos mag-play. Ayos ka? Pawis, mami, oh. Pawis kami. Mainit dito pala sana. Balik muna kami sa room, pahinga muna. Tapos, lunch tapos swimming. Yes. Hi, guys. Pasok mami doon. Dito. Pasok, mami. Doon. Okay, oh, hi guys, muna tayo kay Papa. Hi guys. Okay, let's go. Okay, luto na. Ay, wow. Hindi apoy. Ay, mami, ito boots. Ito yung boots. Okay, ito egg. Yung golf course nila guys.
Okay, go. Hila, hila. Okay, okay. Yun, cake! Yun! birthday! Wow! Wow! Thank you! Thank you! Salamat! Thank you! Mami, ito. Ito, mami, ito. Wow, cake! Scarlett, happy birthday. Picture muna natin isa. O, tas blow mo, no? Wait. Wait. Oh. Happy birthday to you. Okay. Oh. Tawa, bigay. Kanta ka daw? Birthday to you. Okay, wow. Sarap eh? Yes, yes, yes. Papa, tuwa. Just try. ABC ka, no? Sarap? Uy! Papa, dito. Papa, dito. Just try. Yung birthday? Birthday. Tanggal yan. Tanggal candle. Wow. Pretty. Papa, bigay. Birthday to you. Dude. Bigay balloons, bigay. Bigay balloons ang bibigay. Dahil ba? Hi guys, so yan, pahinga muna kami mga besh, idlip muna kami bago kami mag-lunch. Skylar, he's watching right now, and si Papa Andrew, vlog to na. Okay? Hi guys, so magsiswimming ulit kami sa water park. Ang kaso lang guys, umuulan. So tambay muna kami dito sa baba. Patilain lang muna namin saglit, and magsiswimming din kami sa beach later. Kasi bukas na umaga, uwi na kami. Maaga yung service namin going to the airport. So, kailangan namin enjoyin today. Magpapahayong na lang kami. Tara, let's go na. Miming na tayo doon. Beach tayo, beach. Hi guys, so dito muna kami magsiswimming. Mamaya lilipat kami doon sa beach. Okay, lakad. Infinity pool. Ayan. Buti na lang huminto na yung ambon-ambon kanina. After namin dito, try din namin magbabad sa beach. Tapos, tawid kami ulit dun sa water park. Don't jump! Hi guys, naglalakad kami. Try namin mag-beach. Wala nang araw. Maganda yung dagat. Let's see. Wow, nice. May pool, ano sila? Ano yung beach bar? Nice. Try namin din mag-paddle boat guys. For free lang din naman yun. I'm not sure kung for free nga. Try natin.
Ganda ng ano, ganda ng dagat. Sobrang ganda ng dagat, guys. Ayun, oh. Wala kaming kasama. Hi, Skyler! Sakay tayo? Sakay? Okay, naulikot ha. Lagay mo dito yung pamo. Yan! Okay! Uy, babe, dahan-dahan naman na sakay. Ito naman nang bibiglay. Ayan, so papasok kami ulit ng water park. 5 PM na, mag-close sila ng 6. Nag-fill up lang si Andrew. Miming, ayay, Miming. Ay, Miming, ayay. Ay, uwi na tayo, uwi. No, maybe. Miming, okay. Tumba. Tumba? Tumba yung ano, yung tabo? timba. Yung timba? Tumba, timba. Tumba? Tumba. Timba. Okay, okay. Wala na masyadong nag-swimming ngayon, guys. Dance! Dance ka daw! Dance! Ay, dance! Dance! Okay! Okay, let's go! magbihis tapos mag-buffet kami. Dinner buffet. Hello, we're back. So, pababa kami ngayon. Magdi-dinner kami. Dinner buffet. Ano sila sa baba? Ito na guys, meron ng paano pa banda si Astoria Hotel. Babe!
hanggang 10 p.m. daw sila. So, siguro mag-stay na kami dito hanggang 10. Di ba, babe? Oo. Sulitin na namin. Hi guys, good morning! So, gigisingin na namin si Skylar para mag-breakfast. Let's go. Ayay, let's go. Ayay. Sakay airplane. Okay, airplane, sakay. Okay? Sakay. Uwi. Wow. Ayaw niya. Time check kasi 6:30 pa lang na umaga. Ayay, let's go. Sakay airplane. Mami. Uy. Uy. Let's go. Ayay. Uy. Ayay. Di man yun sleep, di man. Ayay. Uy. Tara, tayo cake. Cake. Okay. Let's go. Morning. Morning. Sakay airplane. Okay, buhat papa, buhat. Munti ka na hindi ko masya yung damit niya. Okay, let's go. Morning. Sige, pahinga ka muna. Let's go. Ayan, gising na siya. Kakain muna. And then, diretso check out na. Sino sama punta SM? Luto. Isa pa, sino sasama SM? Taas kamay. Whee! Let's go, guys. Time to go home. Bye. Time to check out. Sino sama sa SM? Wait, sino sama sa SM? Taas kamay. Whee! Oh. Sino sama sa SM? So, bye! Ito tatakpan mo. This one tatakpan. Oh, again. Again, bye! Ingay tao, ingay. Okay guys, so nakapag-check-in na kami. So, yun lang yung Palawan trip namin for this year. And sana nag-enjoy guys sa video namin. Kung bago ka dito sa channel namin, please don't forget to Comment. guys, masabi mo ako. ingay tao, ingay. Okay, so that's it for today's video. Thank you guys for watching. See you on our next video. Close mo na daw, Skylar. Close mo na.